Sa kaming gabi, mga angkol o mga ante. Tugutin sab ko ninyo mga katahuran, magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Isang napakagandang araw po ng Martes, December 12, 2023. Kala ko 2024 na eh. Diba? Ang bilis talaga ng araw po mga kabisyo, no? Lalong-lalo na ngayong December na. Napansin ko lang, no? Pag gising mo, sabi, uy, ba't biyernes na? Diba? Ba't martes na? Ilang tulog na lang yan. Weekend na naman. At handa ka na ba sa Pasko? Siyempre naman, handa naman, no? Kahit naman medyo nanghika-house siguro, no? Marami pong nagsabi sa akin na, Toy, yung pera to, yung bonus to, nagiging bono, ha? Bono na lang daw kasi kulang daw. Alam mo mga kabisyo, kahit gaano pa yan kalaki ang yung bonus ninyong natatanggap, pag hindi mo binabudget po yan, nako, mawawala po yan. Totoo yan, dali lang siyang mawagtang. Kaya sa lahat po ng mga kabisyo ngayon na yung mga nakakatanggap lang po ng kanilang mga 13-month pay, abay dapat pagpaplanuhin niyo po, no? Hindi lang natatapos yung kaligayahan ngayong December, ha? Dapat yung kaligayahan yan, umaabot pa yan ng year 2024. Di ba? Hindi yung lipay-lipay ka ron. Utang siguro, utang. Singil, away, may paway utang nga eh, di ba? Ganon yan mga kabisyo. At hindi lang yan sa mga nakikita po natin na nararamdaman mo yung Pasko, Kapaskuhan. Siyempre yun, traffic talaga. Grabe ang traffic mga kabisyo, no? Especially pag yung trabaho mo ay sa umaga o kaya sa hapon. Ako hindi ko na masyadong nararamdaman eh. Siyempre, anong oras yung pasok ko ngayon? Yung mga galing ka po ng, di ba, galing ka ng Cavite, galing ako ng Bacoor, papunta ako ng Pasay dito sa ating himpilan. Hindi ako masyadong apektado eh. Medyo hayahay yung ating biyahe. Yun lang yung mga pauwi siguro. Pag umaga, sigurado yan, kigol to kigol talaga yung traffic yan mga kabisyo. Kaya may nagsabi sa akin yung ano natin, yung duty natin talaga namang okay pass all right. Anyways, mga kabisyo, sa ganitong oras din sa mga darating din na mga araw siguro magkakaroon na rin kayo ng Christmas parties na at magandang pag-usapan po ito mga kabisyo. Yung mga nangyayari sa Christmas party, di ba? Yung mga parlor games dyan. Alam mo, dati, umiiwas ako dyan sa mga parlor games eh. Oo, kasi may mga iba't ibang mga parlor games talagang pinapalaro, no? Merong tinatawag natin na okay siya sa pambata, okay siya sa pang-single, okay din siya para sa mga magtiayon, okay? Yung mga may asawa, di ba? Ang mahirap lang kasi sa mga parlor games, yung mga games po sa mga Christmas parties na, eto, alam mo naman yan. Yung mga hindi po pwede pang-asawa, di ba? Pag nakikita siguro ngayon, no, aminin mo yan, may mga games po yan. Naku, napakamahirap na yan ngayon mga kabisyo. Yung mga games na talagang hindi po pwedeng gawin ng ka-office mate. Kasi medyo may kalasuan ba? Hindi naman siguro, parang meron siyang something ba? Paano pag nakita ngayon ng asawa o kaya misis o kaya mister mo, di ba? Pagagalitan ka. Tsaka may mga may post yan, no? Hindi lang yung mister mo magagalit, hindi dapat nakikita ng mga mister tsaka misis mo. May nag-post, nag-leak. Nakita yung gakabayanay. Oo, nakita yung hawak kamay yung ka-office mate mo na pwede. Pambihira. Siyempre, andun na yung selos mga kabisyo. Diba? So, pag-usapan natin mamaya siguro yung mga iba't ibang mga games na nilalaro. Ay nako, umiiwas po tayo dyan. At mga kabisyo, no? Hindi lang dyan na nagtatapos po ang ating mga pinag-uusapan dito. Alam natin na yan, yung mga kabisyo po natin nung dati, no? Ikaw angkol, no? Ikaw auntie. Okay man to, all right nung dati mga kabisyo kasi wala pa masyadong social media eh. Kahit pa yung larong talong, di ba?
Oo, yung talong mo, isubo mo doon, di ba? Okay lang, kasi walang ebidensya. Kung meron man sigurong ebidensya, picture lang, kudak. Hindi naman nagsasalita yung kudak, di ba? Picture, ano meron sa picture? Wala naman. Pero pag yung picture, nilalagyan mo ng caption, napatay kang bata ka. Kaya yun yung gusto kong pag-usapan po mga kabisyo kasi parang maraming mangyayaring away siguro yan. Especially kung ikaw yung tipong mister na conservative, di ba? Yung ayaw mong kahit na hawakan yung asawa mo, di ba? Parang kuan ka, di ka ganahan na dapat yung asawa mo, ikaw lang yung makakahawak. Paano pag yung ka-office mate mo hinawakan? Oo, di ba? Magagalit ka, susugurin mo ngayon ang misis mo, kaya yung ka-office mate, tapos hagito ni mo o grambol. Nangyari, mawagtang na, mawalan na ng trabaho ang iyong asawa. Wala na kayong maum-om. Oo, di ba? Kaya magandang pag-usapan ito mga kabisyo, no? Pero bago po yan, i-like mo muna and follow mo muna ang aking fan page na Totoy Bato Official. Gusto ko lang masagot mo ito at doon ka mag-comment sa nakalagay, no? Ang nakalagay po ay, obligado ba talaga sumali yung lahat ng mga andon sa mga parlor games tuwing Christmas party? At kung obligado man siguro, anong laro nang pwede? Di ba? Ha? Hindi lang siguro sa mga may asawa, no, yung mga may jowa, 'di ba? Post dito, post doon, sasabihin pa na personal consumption lang 'to, ha? Pambira. Personal consumption, may maglilik niyan. At baka mag-trending pa yan sa opisina, 'di ba? At yan yung isa sa mga dahilan din ng away ng pamilya ng mag-asawa kaya magjowa dahil nga doon sa video na yon na sinalihan ng dalawang magka-office mate na pag naglalaro sila, parang may something. Lami, kaya yung Lucy-on, yun ang kigol. Diba? So yan, dapat iingatan nyo po yan, ha? Yung mga organizer po ng mga laro, ha? Especially ikaw ngayon, ha? Magkakaroon ko ikaw, manong driver, kailan ba yung Christmas party ninyo? Oo, at malamang dyan, sasamahan ka ni Mrs. At kung sasamahan ni Mrs., dapat yung mga laro pang-konserbatibo, ha? Hindi yung magiging dahilan ng away ng pamilya. Nako, di ba? Tama ako, no? Umuo na. Pati yung pasahero mo ngayon, no? At kung ikaw naman ngayon, manong driver, nagmamaneho ka, naipit ka sa traffic, gusto mo lang ibatiin ka, ibigay mo yung cellphone mo sa pasahero mo. At i-message niya ako, no? I-PM niya ako dito sa Totoy Bato Official kung ano bang meron dyan ngayon sa inyong biyahe o kaya nakapila ka ba dyan ngayon or nakatambay ba or nasaan ka man ngayon. Gusto lang kitang I'm putting a smile on your face kasi mas magandang ganun mga kabisyo, no? Pag ikaw lang kasi mag-isa, parang merong something na kulang, di ba? Basig ako lang yung makahatag nimo og kalipay karong gabi una. Ayan po. Kasama niyo po si Totoy Bato and ang ating programa. Our program is Totoy na Lab. Ayan, hanggang 12 midnight. So, 3 oras po tayo mag-uban-uban. Kaya dinhi lang ta, no, sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre naman, basic na yan. Basta lang nakatutoy permi na dini sa atong programang Totoy na Love.